Ayan po. Ayan, so i-discuss po namin para rin po magkaroon tayo ng knowledge po on earthquake, but what we will provide you po ay based din po dun sa level po ng aming kaalaman on earthquake, but we have these experts po, yung ating mga kasamahan from PHIVOX, ano po, so yung kanila ay mas technical and mas scientific, but on our end po ay explain naman po namin sa inyo kung ano po talaga yung earthquake. Ano po? So sabi po dito, ang earthquake daw is a sudden release of energy in the earth's crust or upper mantle. Shaking and vibration at the surface of the earth resulting from underground movement along fault plane from volcanic activity. There are the earth's natural means of releasing stress usually can be felt over large areas, although they usually last less than 1 minute. Earthquakes can be predicted, although scientists are working on it. So ayun po yung mamaya malalaman natin. But sinabi dito, can be felt over large areas, although they usually last less than 1 minute. Kaya po, di ba, during our drill, mamaya explain sa atin ni Miss Jonah na kung bakit yung sa siren po natin ay talagang during our drill ay tumatagal po ng 1 minute. This is just because po, yun nga daw pong earthquake ay naglalas lang daw po ng less than 1 minute. So ang lindol po kasi ay mahina hanggang sa malakas na pagyanig ng lupa, dulot nga po ng biglaang paggalaw ng mga bato natin sa ilalim nito. Ano po? So usually po kasi si earthquake hindi katulad ni bagyo na agad-agad mapipredict 3 days before na ayan tatraverse sa Laguna, ganyan. Ang earthquake po, meron pong mga ginagamit. Actually, meron po ang PHIVOX na nag-ooperate po sila ng 108 na seismic monitoring stations po dito sa buong Pilipinas. But ito pong ating mga stations na ito ay equipped po dito sa ating mga seismometers. Ito po yung ginagamit ng ating PHIVOX po to detect and record yung ating earthquake. Ayan. And next slide po. Next slide, Sir Joel. Ayan, magpatay lang po ako ng video kasi medyo bumabagal po yung aming internet connection. Ayan. Ayan, ano po ba yung causes ng earthquake? Ano po, earthquakes are usually caused when rock underground suddenly breaks along the fault. Ayan. So may 2 types of earthquake daw po. The first po is the tectonic earthquake. Sige, Sir Joel, ayun po. Proceed na tayo sa tectonic earthquake. Sir Joel, ayan po. So tectonic earthquake is one that occurs when the Earth's crust breaks due to geological forces on rocks and adjoining plates that cause physical and chemical changes. Ano po? So tectonic daw ay napoproduce ng sudden movement na along the faults and plate boundaries. And dito namang ating volcanic earthquake na recently, kung mapapansin po natin, and last year, ano po, na-experience po natin itong mga volcanic earthquake. This is due to the result from tectonic forces which occurs in conjunction with volcanic activity. So pag po ang earthquake induced po ay nangyayari pag po mayroong rising lava or magma dun sa ilalim ng active volcanoes. Tulad po nitong naranasan natin, itong sa Taal Volcano, nagkaroon ng mga phreatomagmatic. Ano po? So kaya po nagdulot ng nung pagtaas ng alert level po, nagdulot po ng sunod-sunod po na earthquake, lalo na po yung mga epicenter ay nandito sa Batangas. Ayan po. Ayan. So ito po yung mas naranasan natin ngayon, yung volcanic earthquake. Next slide po. Next slide po, Sir Joel.
Ayan po. So ano-ano po ba yung mga epekto ng lindol? Ano po? Meron po kasing iba't ibang epekto o maaaring idulot ang lindol sa atin. Ano po? Ito po yung pag-uusapan natin ngayon. May tinatawag kasi tayong ground shaking or sa Tagalog ay pagyanig. Mayroon din po tayo later on yung ground rupture, yung pagbitak ng lupa. Meron din po tayong tinatawag na liquefaction o yung paglambot naman ng lupa at yun naman pong landslide, yung pagguho and also yung tsunami, pero hindi po ito common dito sa atin sa Laguna. Ayan. So una po muna natin pag-uusapan ay ang ground shaking. Ano po ba yung tinatawag na ground shaking? Ito daw po yung destructive effects of earthquakes that are due mainly to intense ground shaking or vibration. Ayan. So ito po, yung severity of ground shaking increases as magnitude increases din po. At decreases naman po as distance from the causative fault increase. Ayan. So dito po sa ground shaking po ay ito po yung nagkakaroon ng vibration dun sa ground during an earthquake. Ano po? This is caused due ng mga body waves and the surface waves po. Ayan. So ayun po yung nangyayari. Yung shaking ng mga low and tall buildings, ayan po, yung pagko-collapse ng mga pagko-collapse, ayan, ng mga towers, ayan, nagkakaroon po ng split, railroad tracks, ayan, pagbe-break ng mga bridges and water pipes. Yun po yung isa sa nagiging epekto po ng lindol, yung ground shaking. Next naman po, next slide po. Next slide, Sir Joel. Ayan po. Dun po sa ground shaking po kanina, kung maaalala po natin, yung gumuhong Hyatt Hotel po noong nagkaroon ng lindol ng 1990s. Ano po? Sino po kaya yung nakakaalala sa atin na naglumindol sa Baguio City noong 1990s po? Nang nagkaroon po tayo ng lindol, ang greatly na apektuhan po ay yung Baguio City. Ano po? So dito po, yung Hyatt Hotel ay gumuho po. Nagkaroon po kasi ng ground rupture o yung pagyanig po. Yun po yung nagdulot ng pagguho po ng ating hotel. Ayan. So next naman po is the ground rupture. Ano naman daw po yung ground rupture? Many strong earthquakes originate along faults that breaks the earth's rigid crust. Ground rupture is a deformation on the ground that marks the intersection of the fault plane with the earth's surface. The most common manifestation is a long fissure extending from few kilometers to tens of kilometers, although ground rupture may also occur in a series of discontinuous crack, mounds, or depression. Ayan. So yun po, ito po yung nagkakaroon nga po ng strike slip. Ano po? Ito po yung pagbitak ng lupa. Ito po, ang ibig sabihin po nito ay muling paggalaw ng mga bitak ng lupa na nakapagitan dun sa dalawang bloke ng lupa. Gumagalaw po kasi ito or nagkakaroon po ng movement palihis or sa magkaibang direction. Ayan. So ganyan po yung nangyayari sa kanya. Two sides po of the fracture at the earth's surface po. Pwede itong yung normal or usually po yung strike slip and the reverse. Ayan po kung nakikita natin dun sa picture, ganyan po yung nangyayari. And hindi naman po likely yung pagkakaroon ng death and injuries, yun nga lang po, indirectly po nagkakaroon due to damages nga po dun sa ating mga structures. Ayan, yun, nagkakaroon, for example, hindi madaanan or nagkakaroon ng mga vehicular accident din, ano po. Ayan, so yun po yung nagiging cause po niya, yung pagkakaroon ng damage talaga dun sa ating structure. Ganyan po yung nangyayari dun sa ground rupture o yung tinatawag nating pagbitak ng lupa. Next, ito naman po ang example nito katulad po noong yung sa Dig Fault po noong 1990s, then nagkaroon din po ng pagbitak ng lupa dun sa kahabaan ng Dig Fault. Ayan. So yun po yung example po. Kung maaalala po natin. Next slide po. Ayan, tsunami naman po, nabanggit ko po kanina na hindi ito ganun ka-common sa atin since ito po ay common, ang kalapit
probinsya po natin na common na may tsunami po is the Batangas po, na Batangas province po. They are also dealing with this hazard po. This is also existing po sa kanilang province yung tsunami. But then po, ang tsunami po ay giant sea waves generated mostly by submarine earthquakes. Not all submarine earthquakes, however, can cause tsunamis to occur. Tsunamis can only occur when the earthquake is shallow-seated and strong enough about M6 to displace parts of the seabed and disturb the mass of water over it. Kaya nagkakaroon po yung malaking wave o yung sunod-sunod na pagdating ng alon, yun po yung nangyayari. Dahil po ito ay dulot ng lindol na ang epicenter ay nasa ilalim ng dagat. Ano po? So pag ang epicenter ay nasa ilalim ng dagat o malapit sa baybay dagat, ito po yung nangyayari. Kung maaalala din po natin, nagkaroon ng tsunami po, yung malaking tsunami po, noong sa Oriental Mindoro sa Lumang Baco. Ayan, dingding at bubong po ng mga kubo yung tinangay or na anod po nung tsunami. Ayan, so ito po yung sunod-sunod na malalaking alon na pag po ang epicenter ay nasa ilalim ng dagat. Ayun po yung tinatawag naman ng tsunami. Next slide po. Next slide, Sir Joel. Ayan po. Liquefaction naman po. Ano po ba itong liquefaction? Liquefaction is a process where particles of loosely consolidated and water-saturated deposits of fine sands are rearranged into more compact state. Ayan po. So dito po yung liquefaction po ay hindi po ito type ng ground failure. Ito po ay nagkakaroon ng changes dun po sa anyo. Sa anyo po ng lupa. Ano po, nagkakaroon po ng changes dun po sa characteristic ng lupa mula sa pagiging matigas or solid po ay nagiging malambot po ito. Ano po, nagiging parang liquid. Kaya po ito po yung nagdudulot po ng gusali or bahay na nasa ibabaw na tumagilid or lumubog. Ano po? So kung kanina dun sa ground shaking talaga pong guguho, dito po maaring tumagilid o lumubog po yung structure na nakatayo po dito. Ano po? Yan. So ang nangyari po dati, ang naging sample naman nito ay yung sa Dagupan City noong 1990 din po na tumagilid po yung gusali, isang gusali doon sa Dagupan City, dulot po nitong liquefaction na yan. So ayan po, kung makikita natin din sa picture ay almost po na lulubog yung sasakyan or kung ano po yung structure po na nasa ibabaw niya. So yun po naman yung sa liquefaction. Next slide po. Ayan po. Landslide, isa po din ito sa common. Ano po? Ang landslide po ay hindi lamang rain-induced. Ano po? Meron din po tayong tinatawag na earthquake-induced landslide. Pero usually po, ang mas madalas naririnig kasi natin, yung landslide po ay nagkukos lalo po pag yung nakaraan last year po may ilan po na nag-landslide dito sa atin sa Laguna na dahil kung matatandaan niyo po last year sunod-sunod po yung ating bagyo. Ano po? Si Rolly, Quinta, yan. Si Ulysses, mga sunod-sunod po. Hindi naman po directly hit talaga ang Laguna but then again nag-traverse po kasi sa atin. Yun po yun. Pero with that case po, that's rain-induced landslide. Ito naman po, meron tayong tinatawag na earthquake-induced landslides po na yung rocks or yung pong landslide daw po ay downward movement of slope materials either slowly or quickly. A landslide may be a rock fall, topple, and a slide or lateral spreading. Intense ground shaking can trigger a landslide by losing the cohesion that bonds the slope materials together, thereby making it easier for gravity to pull it downwards. Ayan. So ito naman po yung tinatawag na landslide o pagguho ng lupa at bato sa matatarik na bahagi. Ano po, meron po kasi tayong mga upland na
lugar na tinatawag. Ano po? Kaya ito po yung ang nagiging dulot po nito, nagiging sanhi nito ay dahil po sa pagyanig ng lupa ng dahil sa lindol. Ano po, nagkakaroon ng rockfall or yung pag-slide ng mga rock fragments that form steep slopes po. Meron po under prevention, kung matatandaan nyo kanina, may nabanggit si Sir J po regarding doon sa prevention and mitigation. Di ba meron po tayong tinatawag na structural and non-structural? Nabanggit po ni Sir J kanina. Ano po? So, ito po nga landslide po ay meron po mga ginagawa yung ating mga LGUs po para din ma-prevent. Ano po, merong nagkakaroon ng mesh system, naglalagay sila. Kung mapapansin niyo, may makikita tayong mga net. Ano po, may mga madadaanan tayong may mga net. Or nagkakaroon ng slope protection, ayan, drainage control or riprapping or nire-retain po yung mga wall. So, there are mitigating measures po to prevent and mitigate yung landslide. But then again po, ito po ay isa sa epekto din ng earthquake. Ayan. So kung matatandaan po natin, nagkaroon po ng landslide dun sa Baguio po. Ano po, dahil din dun sa lindol, kung matatandaan po natin, noong 1990 nga po, nagkaroon din po ng pagguho. Aside po doon sa mga natumbang mga building or gumuho mga building, nagkaroon din po ng mga pagguho dun po sa Baguio City na nagdulot po dito ay yung lindol, ayan, or yung earthquake. Ayan. So po sa ano po natin, sa what meron po tayong ano po ba ang reason kung bakit din po ang Philippines nga ay Sir Joel, next slide po. Ayan, meron pa po palang isa fire. Ano po, isa po ito sa nabanggit during our meeting po with UPLB MNH po, nabanggit po namin na yun po, secondary hazard po talaga. Isa din sa common yung fire po during earthquake. Bakit po? Earthquake can cause fires by damaging electrical power or gas lines. In the event of a water mains rupturing and loss of pressure, it may also become difficult to stop the spread of fire once it has started. Ayan po. So yun daw po, noong 1906 sa San Francisco, nagkaroon po ng massive fire incident po. Ayan. So talagang very common po dito po. Talagang usually po talaga pag nagka-earthquake or matindi po yung earthquake na nangyari, ay nagkakaroon po ng massive fire incidents po o hindi natin may iwasan yung pagkakaroon ng damage po dun sa ating mga electrical lines and electrical power. So isa po talaga sa secondary hazard or nagiging epekto po ito ng earthquake. Ayan. Next slide po, Sir Joel. Ayan po. Flood din po. Ayan, isa din po. A flood is an overflow of any amount of water that reaches land. Floods occur usually when the volume of water within a body of water, such as river or lake, exceeds the total capacity of formation, and the result water flows or sits outside the normal perimeter of the body. However, floods may be secondary effect po ng earthquake. Same po with fire po kanina, secondary effect ng earthquakes, lalo po pagka-damage yung ating mga dams. Ano po? Kasi we have dams po din dito sa Laguna, which is pag nag-collapse po, alam naman natin kung gaano karami yung mailalabas yung tubig. Ano po yung ating mga dams. Pag po nag-collapse yun, talagang major floods po yung mangyayari. So secondary po talaga ng earthquake, ng secondary effects po ng earthquake ay ang flood. Same po with the fire. Ayan, next slide po, Sir Joel. Ayan. Human impact. So an earthquake may cause injury and loss of lives. The aftermath may bring disease due to lack of basic necessities. Ayan, human impact talagang isa po ito sa major concern po natin on DRRM. Ano po? That's why we are conducting different trainings po. Meron tayong collapse structure search and rescue. Nabanggitin kanina yun ni Sir J po. Ito naman po, for example, yung ginagawa natin, lalo po pag halimbawa may mga gumuhong structure po. Ayan, may mga trained po tayo na kung paano po magre-rescue. Ano po, kung paano yan. Tulad po ng mga nandito sa picture. Ano po,
Paano din po, meron din pong device na ano po na ginagamit na for example madedetect po niya kung may dun po sa loob ng building na naguhuan kung meron pa pong tao na buhay, ano po, meron pong ganyang mga device po. And also yun po yung due to lack of basic necessities kasi apart from mga injuries din po, yung mga health related din po kasi once po na ayun nga lalo po yung sa volcanic po kanina, 'di ba? Yung isa po sa type ng earthquake, yung tinatawag natin volcanic earthquake na nangyari last time po na nagbubuga ng Prato magmatic ang volcano. And yun po, pag nagkaroon po ng malaking usok or ng ashfall na ang secondary nga po ay ang kakaroon ng earthquake, it can lead din po dun sa ating mga respiratory diseases po. Ano po, lalo yung pagka nagkaroon ng ashfall, ayan. Secondary po din yun. Ano? So, hindi lang po yung injuries, nagkakaroon din po ito ng epekto sa ating health. Ayan. Next slide po. Sir Joel, next slide. Ayan po. Sorry po ay nagkaroon lang din ng ano. Pero yun po, narinig po ba yung sa magnitude kanina? So proceed po tayo sa intensity naman po. Ito naman po yung effect sa tao. Ano po, sa human structure and environment. So nararamdaman, ito po yung nararamdaman, na-perceive, na-felt ng mga tao. Ano po, dito natin malalaman yung strength ng earthquake base po dun sa naramdaman ng tao. It is generally higher near the epicenter. So yun po yung difference ni magnitude. Pag si magnitude po ay ito po ay nakakalculate or being recorded through an instrument called seismograph, at si intensity naman po, ito po yung nararamdaman or na-perceive po ng tao. Ayan. And then structure. So next po, Sir Joel. Ayan po. So sa magnitude po, kung mapapansin natin, di ba may 1 to 7.2, yan po, di ba yung ating the big one na tinatawag or the 7.2 magnitude earthquake. Yan po yung intensity scale po na pinagbabasihan. Ano po? Pag po intensity 1 po, ito po yung halos hindi mararamdaman. Ano po? May mga instance po na gano'n dahil hindi malayo po tayo sa epicenter. Medyo yung nararamdaman po ay hindi gano'n kalakas. Ano po? But then again po, meron naman po tayong tinatawag naman yung completely devastating or yung intensity 10 po. Ano, pag po intensity 1, scarcely perceptible or yung halos hindi mararamdaman. Slightly felt po, yung intensity 2, yun naman po ay bahagyang nararamdaman natin. Ano po? So dito naman yung mga hanging objects, kung mapapansin nyo ay medyo gumagalaw. Ayan po, may konting movement tayong nakikita. Pag sinabi pong intensity
63, ito naman po yung mahina. Ano po, nararamdaman po natin ito indoors, sa loob ng bahay at yung mga nasa taas ng gusali. Ano po, tapos minsan pa maka-experience tayo dito ng pagkahilo yung ilang tao kasi medyo po may paggalaw talaga or pag-ugoy na po ng mga bagay. Ano po, dito naman po sa intensity 4, ito po yung moderately strong. Ayan. Ito naman po yung may katamtamang lakas na. Ano po? Ito naman yung nararamdaman na talaga sa loob ng bahay, sa gusali at sa even sa labas po, sa kalsada. Yung pong mga may mabababaw na tulog ay maaari din pong magising dulot po nitong intensity 4 nga po. Ano po? And medyo may kalakasan na po yung paggalaw dito. Kitang-kita na po natin, makikita na po natin yung paggalaw o pagyanig po ng mga pinggan, baso. Makikita na rin po natin yung mga bintana at mga pinto. May mga movement na rin po. And dito din po, minsan ay maaring yumanig ng bahagya yung mga nakahintong sasakyan. Ano po? So yun po yung sa intensity 4. Sa intensity 5 naman po, yan, strong na siya, malakas na talaga. Ito po ay mararamdaman na talaga sa loob at sa labas po. Ano po, yung pong natutulog ay talagang magigising na po. And yung pong, may iba po kasing tao talaga na talaga pong, later on po, madidiscuss din ni Miss Jonah yung wag pong pagpapani kasi kung makikita po natin, pag nasa intensity 5 na po talaga ay yung mga tao nagpapanik, may mga tumatakbo. Ano po, later po madidiscuss ano po ba yung dapat gawin pagka nakaramdam tayo ng ganito. Ano po, dapat ba agad talagang tumakbo tayo o hindi? Ayun po. So later on po ay madidiscuss po natin. And ayun po, yung talagang dito na mahuhulog na yung mga gamit kung meron mga nasa ibabaw. Kaya as much as possible po hindi natin ina-advise. Ano po, na yung halimbawa ibabaw ng mga cabinet natin or yung sa mga offices po, ibabaw ng ating mga bookshelves, ng ating mga filing cabinet po ay lagyan ng mga gamit, lalo po yung mga mabibigat na gamit. Which is kasi po, pag po natumbahan, ano po, magdudulot pa po ng injury dun sa mga kasamahan natin. Ano po, ayan. So kaya din po natin malalaman mamaya yung importance, ano bang dapat gawin. Bakit ba nagda-duct cover and hold? Ano po? Kasi dito nga po, sa iba't ibang dulot, ito po, ito nga, may mga intensity scale nga po tayo. Ito nga, binanggit natin kanina, na ito po yung nararamdaman na ng tao. Ayan. So pag intensity 5 po kasi talaga, ay talagang kita na po natin yung pagyanig. Ano po? Ayan. Next naman po ay dito sa ating intensity 6 po, yung very strong. Dito na po yung talagang sobrang lakas na ano po. Talagang yung mga tao po ay ito sana yung iiwasan natin. That's why we are conducting earthquake drill po. Kasi yung mga marami pong tao yung magtatakbo, pupunta sa kalsada, nagpapanik. Ano po, naiintindihan po natin, hindi naman talaga may iwasan na magpanic on lalo po sa mga community. Kaya nga po, then, ina-encourage po natin sila na malaman, magkaroon ng tamang kaalaman po on what to do before, during, and after an earthquake. Ano po, kaya po yung pagko-conduct po namin ng information education campaign po talaga sa community, lalo yung mga LGUs po, ay talaga ina-encourage po namin for them, for the community po to have knowledge po and awareness sa dapat gawin po pag may earthquake. Ano po, kasi dito nga, intensity 6 po, ay yung mawawalan ka na talaga ng balanse na po sa pagkilos. For example, nakatayo kayo, tapos nagkaroon ng earthquake, talagang hindi na po natin ma-manage. Ano po, talagang magkakaroon na ng pagkawala ng balanse. Ano po, yung mga mabibigat na gamit po dito, ramdam na natin na gumagalaw, umuusod. Ano po, and dito na rin po maaaring magkaroon ng bitak, yung pong mga dingding. Ano po, din, kaya later on po makikita din natin ano ang importance naman ng mga ating structural engineer, yung ating mga building administrators. Ano po, dahil nga po dito, yan, maaari magkaroon na ng bitak yung ating mga building, offices, ano po, no, which is safe pa ba sa mga empleyado na pumasok, bumalik sa kanilang opisina. Ayun po. So yun yung isa sa i-discuss po natin mamaya.
And dito po kita na kahit yung mga puno, ayan, marami pong puno sa loob ng UPLB compound. Makikita po talaga natin yung pagyanig o paggalaw po kahit ng mga puno natin. Ayan. So yun po ay sa intensity 6 na po. And ito po, intensity 7 po, yung ating iniiwasan sana na the big one. Ano po, meron kasi tayong tinatawag na the big one or the 7.2 magnitude, which is later on po yan, may slide po for the West Valley Fault. Ito po kasing intensity 7 ay destructive na po talaga, mapaminsala na po. Ano po, dito yung may hirapan ka ng tumayo, hindi ka na makatayo, talagang yung pagyanig po ay makikita na. Ano po, dito po mangyayari na yung pagbuka at pagguho ng lupa, yung na-discuss ko po kanina. Ano po, ground rupture, ground shaking, ayan po. Yun, yung ground rupture, magkakaroon na po ng bitak-bitak po, yung mga dike, kalsada, semento, ground shaking naman po, ayan, makikita na talagang umuuga na po yung ating mga buildings, ayun. Dahil nga po, nagkakaroon na ng ground rupture. Dito naman po sa 8, yung very destructive or sobrang mapaminsala na ano po, magkakagulo na talaga po yung mga tao. And dito po, yung babagsak or tatagilid na talaga or maaring lumubog yung lupa, yun nga po sinabi ko kanina, yung sa liquefaction. Ano po, dahil nga po sa paglambot o pagbuka ng lupa, nagkakaroon nga po kasi ng changes din po sa characteristic na ng lupa. Ayan. And ayun po, isa ding iniiwasan nga po, yun, yung sa mga dike po natin that can cause flooding po and fire din, ano po, yung mga ating electrical wiring. Next naman po ay, yan na, 9, devastating, or ano po talagang mapangwasak, ano po. Dito po ay talagang yung tore, yung mga poste ay nabuwal na, tumagilid or nasira. Talaga pong dito po ay devastated na po talaga. Ano po, yung may mga malalaking bato na talaga pong hindi na mapipigilan na gumuho. Ayan. So yun na po tayo sa devastating. For number 10 naman po, completely devastating. Ito po talaga yung mapanggunaw ba kung tawagin nila. Ano po, ito po yung tuluyan ng nawasak yung lahat ng infrastructure. Ano po, imagine niyo kung kanina sa intensity 6, 7 po ay talagang gumuguho na. What more pa po dito sa intensity 10. Ano po, na talagang ito po yung sinasabi na mawawasak na talaga yung infrastructure. Ano po, and talaga po yung mga puno dito mabubuwal or matutumba. Ayan po. So yun po yung intensity scale and yun po yung ating hindi naman po inaabangan pero yun nga po yung medyo threat po sa atin yung 7.2 magnitude. Ayan. Next slide po, Sir Joel. Ayan po. And next slide po, Sir Joel. Ayan, ito din po yung kanina, Sir Joel, pa-skip na lang po. Ayan. Ang gamit po kasi natin dito ay yung sa PIS po. Ayan. So ito po, Ring of Fire or yung tinatawag nating Pacific Ring of Fire. Bakit nga po ba ang Pilipinas ay ano po ba yung major reason bakit ang Pilipinas ay prone talaga sa disaster? Ano po? Ang pinakarason po ay due to its geographic location. Ano po? Na apart from nasa typhoon belt po ang Pilipinas din po ay matatagpuan sa highly seismic Pacific Ring of Fire. Ayan, yun po yung nakikita natin. Ito po yung area where the Philippine Sea and the Eurasian tectonic plates meet. Ano po, kaya sinasabing prone talaga tayo sa earthquakes, tsunamis, and volcanic eruptions due to our geographic location po. And we are situated along the highly seismic Pacific Ring of Fire. Ayan po. And next slide po, Sir Joel. Ayan, ang earthquake po talaga ay napaka-violent, shaking po talaga. Ayan po. So, ang Pilipinas din po kasi ay merong 300 volcanoes po ang Pilipinas and 24 po are active based po dun sa latest figures po ng PHIVOLCS. Ano po? So 24 po ang active.
dito po sa Pilipinas, and we have 300 volcanoes po in the country. Ayan po. Meron po mga downloadable maps po tayo from ayan. Meron po tayong mga ano po from DOST, ano po, sorry, DOST, from PBOX po, ayan. Yung fault finder, yan, meron po sila our hazard hunter. Dito po sa hazard hunter, may iba't ibang risk maps po doon. And also, dito po sa fault finder, ano po, may ma-access po natin. Yung sa fault finder po, makikita natin kung yung application na kung tayo ba ay malapit dun sa fault line. Ano po, ayan. So ito na po yung West Valley Fault. West Valley Fault is 100-kilometer fault, is one of the segments of an active fault, the Valley Fault system. According po sa PBOX kasi, West Valley Fault moves every 400 to 600 years, and the last movement was back the year 1658 pa po, 359 years ago. Kaya po ina-encourage po natin na ma-practice po or mapaghandaan po itong sinasabi natin 7.2 magnitude. Ano po, with our case po, we are encouraging you din po to have, if ever po hindi pa available, to have the contingency plan po for earthquake, which is will be the guidance or the reference po natin kung ano po yung mga dapat gawin and roles and responsibilities po ng mga nasa UPLB. Ano po, kailangan po talaga mapaghandaan itong 7.2 magnitude earthquake, since yun nga po, nagmo-move daw po or na may experience din daw po itong fault movement nito every 400 to 600 years. Ayan, the fault moved 4 times in the last 1400 years, moves roughly every 400 years according to PBOX. Kaya po yung tinatawag natin the worst case scenario, 7.2 magnitude earthquake, which is called the big one. Ayan. Next slide po. Ayan, the West Valley Fault transects portions of the, yan, kung makikita po natin sa slide po, ang Laguna po, we have this 5 cities po na nagtatraverse or nagtatransect po yung West Valley Fault. Ano po? We have the San Pedro, the city of San Pedro, city of Binyan, city of Santa Rosa, Cabuyao City, and Calamba City po. Ano po? Ito po yung main po na kasama dito sa ating West Valley Fault. Next slide po. Ayan po. The fault which has moved 4 times, ayan din po yung kanina, and moves roughly 400 years according to our director ng PBOX, si Sir Renato Solidum po. The major earthquake generated by this fault was 1658 pa po, 359 years ago. Kaya po, we are already due na daw po for the next big quake. Yun po yung sinasabi. That's why yun po, again, in-encourage po namin ang lahat. Pasalamat din po kami na for the initiative po ng UPLB MNH na magkaroon po ng ganitong lecture or orientation and drill po on earthquake, kasi talaga pong this is one of the programs po ng province na makascade po yung knowledge po on what to do before, during, and after an earthquake. Next slide po. Ayan po. In the studies conducted, yun daw pong worst case scenario magnitude from the West Valley Fault on a weekday at night. Why not? Partly because the studies found that the buildings most at risk of damage in the metropolis are residential buildings. Kaya po, yun po, sa worst case scenario po talaga, pag ang tinitingnan po natin dito, mas mahirap po pag nangyari itong pagyanig sa 7.2 magnitude sa gabi. Ano po, kasi yun din po yung panahon na natutulog din yung mga tao at peace sila, and at the same time po, mostly nga po kasi ay ito daw po ay magaganap po ang risk of damage po sa metropolis or residential buildings po talaga. And syempre po, yung mga buildings din po natin, ano po, kaya ito po ay isa sa worst case scenario, yung pag ito po ay nangyari po during gabi. Ayan. Next slide po. Yes po, next slide po, Sir Joel. Ayan, ayun po. So, that ends po yung orientation natin on earthquake.